Tingin pa rin. Sabi ka ng talupan. Bata pa trending mini pa rin. Back massage with Ventosa. Gini ba? Siguro dulu coba ya. Hanapin teacher ko nung kalau may sarili mo pa masahin. Diba rin? Nag-ship yung mga pasok mo. Eh? Diba rin? Nag-ibig-ibig ako. Wah? Bisa mo. Hindi mo mag-tempo. Kung saan nga bisita pa rin, eh. Kailangan ko na kayo talaga. Kasi namin. Marami. Ha? Marami. At kayo manalig ka? Hindi kang balikan, eh. Ano yung mas kami? Emang gak ada partner?